may boyfriend ka na ba? Balita ko pinag-uusapan niyo daw yung bulita. Hala, hoy! Hindi ko alam yun! Ano yun? Ikaw, loyal ka sa apam mo? Hindi po. Hello guys, andito tayo ngayon sa bypass ng Canarem. Napakaganda ng view. Ito oh, tingnan nyo naman oh. Wala lang tubig kasi walang dumadaloy sa irigasyon. Stop down ng 3 months. Wow. Pero mas maganda yung nakita ko. Akala ko maganda yung view dito sa bypass, pero may mas maganda pala. May mga chicks, tara, lapitan natin. Hi mga girls, good morning. Anong ginagawa nyo dito? Hindi pa ako nagsasalita, tumatawa na to. May tama ka ata. Ay, alam kilala ko itong mga to. Di ba ikaw si Gunyang? Tapos ikaw si Panyang? Yes po. Anong ginagawa nyo dito? Nag-ano po. Nag-ano, liwanagin mo naman. Mainit po. Papalamig. Palamig. Kanina tong motor na to? Sa akin po. Sa'yo to? Yes, cash. Yes, kasi yan. Di ba ang ganda? Ang ganda ng tato ka. Pasyo? Yes, pasyo. Saan mo nabili ito? Sa Pasyo Rubio, Pangasinan? Patawa naman to, bagas. Hindi po, Victoria lang po yan. Ay, ito. Saglit interviewin ko kayo kasi walang mga tao. Baka pwedeng sa atin lang to. Litukan lang tayo. Gunyang. Kinakabahan ako sa rito. Gunyang, may boyfriend ka na ba? Ano tamang sagot? Ano? Sa tingin mo, kuya? Sa tingin ko, meron. Oh, meron na po. Cameraman ba to? Anong pangalan ng boyfriend mo? Isabihin mo, real talkan tayo dito. Ano po, Kirat? Hindi, yung totoo. Yung totoo para malaman nila. Oh, si Raymart. Raymart! Ay, break na? Pipoy. Raymart, break na sila ni Claudine Barito? Pinagpalit na? Na, kuya. Ay, Raymart. Balita ko pinag-uusapan niyo daw yung bulita. Hala, hoy! Hindi ko alam yun. Ano yun? Ano yung bulitas? Tinatanong ko nga, kuya, kung yung bike ba niya is may bulitas. Oo, meron yan. Yun, doon ba galing yung bulitas? Kasi hindi ko talaga alam. Hindi ako familiar. May bulitas din ba si Raymart? Hala, hindi ko po alam. Hindi ko alam, kuya. Siya lang yung makakasagot niyan. Tawa, bulitas. May bulitas din tong motor, pati bike. Di ba may motor siya? Oh, meron. meron siyang bulitas. Okay. Ibang bulitas yun yung nilalagay ba sa tenga yun? Ay, ikaw pala yun. Sorry. Hindi ko alam. Pero, Sa mga sasakyan yun hindi Tawa naman si Panyang. Kala mo naman, ikaw Panyang. Kan tayo real talkan tayo Wala pa! Excited naman to. Balita ko may apam ka daw. Yeah. Yes, meron. Taga saan? Taga New Zealand. New Zealand. Apam. Apakaswerte niya. Apakaswerte ni Panyang. Anong pangalan ng apam mo? Oh my God. Charles. Kilala ko si Charles. Charles Barkley, yung NBA. Charles Rodrigo Duterte. Totoo ba yan? Totoo? Yes. Kala ko, usap-usapan lang. Usapan. Totoong chismis. Shout out kay Charles. sinautot yung talagang totoo. Maliban kay Apam, meron pa ba? Secret. Ikaw, maliban kay Raymart, tawa ka ng tawa, meron pa ba? Ay, wala na syempre. Nag-iisa lang siya. Yes, stick to one po ako. Ewan ko lang kay Raymart. Ewan ko lang kay Raymart. Baka siguro 5 kami. Hindi ko alam. Pero ako, sure ako, siya lang. Yes, of course, 100%. Ikaw, loyal ka sa Apam mo? Hindi po. Direct cut mo na lang, baka mapanood ng Apam niya. Hindi, totoo, loyal o hindi? Hindi naman niya maintindihan. Hindi po. Kung hindi, may translator yung gawin natin dyan. Loyal po ako. Siguraduhin mo kasi, ilang taon na kayong may relasyon ng Apam mo?
Ano po, 4 months? Ang bilis ah. 4 months? 4 months pa lang? 4 months pa lang po. Wala. Nabinyagan na ka ba? Ay, nabinyagan ka na ba? Secret. Tawa naman to ikaw. Ano kuya? Ano yung tanong mo? Nabinyagan ka na ba ni Raymond? Hala, hindi ko po alam. Pero nabinyagan na po ako. May ninong at ninang ako. Ayun. Tayo nabinyagan? Oo. Okay, ano pa ang katanungan ko? Ilang years na kayo ni Raymond? Ano po? Bilangin, charot. Hindi. Kaka 11 years. Tagal na, 11 years? Wala. 11 years na kaming naglolokohan. Kailan ba tayo hanggang maglolokohan dyan? Wala pa bang balak magpakasal? 11 years na kayo. Matagal na yan. Hindi ko po alam kuya. Wala sa akin ng desisyon. Ay, na kay Raymond. Yes. Dapat dalawa kayo. Siyempre, nagmamahalan kayo. Dapat magdesisyon na kayo dalawa. Nakapag-usap naman na kami kuya. Na yan. Papunta na rin kami dyan. Pero syempre, ipon-ipon muna. Mahal ang bigas ngayon. Tama. Nasa 900 plus na yung bigas ngayon. Yung pamura pa yon. O tama, tawa naman ng tao si Panyang. Hindi niya problema ang bigas kasi may apam siya. Nagpapawis yung kilikili ko. Ikaw, kung sakaling mag-propose si apam sa'yo, fight na ba? Fight! Fight! Kailangan ko na... Madaming pera yung kuya. That's it. Kayo. Alanganin tong sagot ng mga tao. Walang maayos na sagot. Meron pa? Siyempre, seryoso naman tayo. Maliban sa mga boyfriend nyo, apam nyo, kumusta yung pagbablog? Okay naman po. Masaya. Nag-e-enjoy. Kahit walang kita, nag-enjoy. Huwag tayong plastikan dito. Real talkan tayo dito, ha? Kahit walang kita, masaya naman nag-e-enjoy. Yes po, masaya talaga. Kahit hindi ganun kalaki yung kita, at least na-enjoy din namin at the same time. Nag-enjoy din yung mga viewers natin, lalo na yung mga solid followers ng Back Andres. Ayun, thank you po sa mga sa mga solid followers dyan ng Back Andres and GNG TV and FAM. Yan po, maraming salamat po sa pagsubaybay po sa pagva-vlog po namin lahat. Yan, na-appreciate po namin kayo. Yan. Sana po patuloy niyo po kaming suportahan at huwag po kayong magsasawa sa pagmumukha namin. Thank you. Tsaka yung mga dyan ha, for content lang po ito, huwag yung masyadong seryosohin. Yun, kasi yung mga iba, diba? Talagang sila, nadadala talaga sila sa mga, Alam mo, Gunyang, kaya sila nadadala kasi magagaling kayong mga gumagana, mga artist. Ganun yun, di ba, Drake? Ganun yun. Ikaw, tawa ng tawa. Yes, palagi niyo pong antog doon? Antabayanan or yes, antayin yung mga posting po namin sa mga page po namin. Yan. Napakaganda po ng mga ina-upload naming mga videos para po sa inyo. Ayan, yung mga sabi nila mga daming basher. Kasi magagaling kasi kayo. Nagagampanan nyo yung ang tawag yun, role. Yung role na maging masungit, ganon, malandi, ganon, nagagawa. Mga artista nga, may mga basher yan. Ang gagaling nila. Tayo nga, mga nagsisinang artista lang eh. Kaya ano siya? Yes, para kapag po medyo hindi po maganda yung aming mga role, thank you pa rin po sa sa pagko-comment ninyo na hindi maganda. Sige, rin tayo. Thank you po sa pagko-comment nyo ng pangit kami. Sige, labas nyo. Alam niyo yung pangit na nga kami, tapos sinasabi niyo pang napakapangit namin. Mababa talaga yung confidence. Kunti nga yung mga basher nyo. Samantala ako, wala pa sa kalahati yung basher nyo sa akin. Kunti lang yung mga basher nyo, pero magpasalamat pa rin kayo sa mga basher nyo. Thank you po kasi nanonood pa rin po kayo. Yes. Message kay Apam. I love you. Tingin pera, Ben. Message kay Raymond. Ayun, hala, ginawa tayo. Araw-araw. Ayun, basta, love kita. Love kita. Busy. Okay po, narinig nyo naman yung mga mga artist po ng GNG TV, GNG Pam TV. Kasi kahit sa Back Andres, nakikita nyo naman sila. Sana supportan nyo lagi at sana wag kayong magsawa
na mag-share, mag-like, and mag-follow and mag-subscribe sa ating YouTube channel para lagi kayong updated. Okay, magbabay na kayo sa mga... Yan. Thank you po sa panonood. Bye! Yes, thank you. Kaya mga pagdalo sa atin. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalik mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsiliw nga eh. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis ka rin na eh.